Hello mga chups. So nandito na yung mga sira niko. Bigatin yung mekaniko natin ngayon. So, nagre-repair kami ng bike namin, pang service namin, pang vlog. Para mapuntahan namin yung mga ibang pasyalan na na gusto namin puntahan. Ito yung gulong ko, tatanggalan ko ng brake pad. Hindi, pedal brake. Pedal brake siya, so tatanggalin ko. Titignan ko kung hanggang abot yung kakayanin namin itong ayusin. So di bali, dito ang malupit na mekaniko natin. So shoutout nga pala sa may-ari ng bike. Yung dilaw na yun, Boss Jun! Sir Jun Mangawang! So ito isa, may city bike pa na. Alright! Sige, umpisa na natin yan.